Hello, students. We are now in our fourth set of our discussion in the Axioms of Finance in Valuation Concepts and Methods. So let's review what we have taken up in the fifth and sixth axiom. The fifth one is efficient capital market. And if it is efficient capital market, what is again our uh, concern? Efficient is open communication among the different players in your market. Thus, the prices of securities will actually be adjusting based on the new information. And normally, your earnings will be coming from the abnormality of your capital market. Now, you might wonder where there's abnormality there uh, because new information is the change in the behavior of your financial asset. And what about capital market? Capital market is all about long-term investment. And why are you willing to have long-term investment? Because you do expect that there will be growth potential. Previously, we related to a relationship. Um, Bakit pwede sa relationship yung efficient capital market? Para kasi magtagal yung relasyon nyo, abay dapat walang secret. Talagang yung communication nyo ay very open. And when you make decision, dahil alam mo kung ano talaga yung nangyayari, then it would be appropriate with the situation you are in. At dahil hindi nagsisinungaling yung karelasyon mo, kaya kayo nagtagal, di ba? So, very reliable siya dahil accurate yung sinasabi niya at you can somehow verify. And it's the same in your efficient capital market. Now, since there are quite a lot of players in the efficient capital market, you need to take a look at ano ba focus ng mga yan. Siyempre sa finance, liquidity, kailangan may pera ko lagi. Kasi yung pera dapat, I have to put it into some use. It has to be very active on a short-term basis para nang sa ganon and long-term basis para nang sa ganon I will earn more and this liquidity of mine will be if earnings is in the form of cash, then there will be actual growth, no? And but kailangan open ang communication. Aba, sa finance, allowed ang polygamy. Minimum pag polygamy, tatlo kayong magkarelasyon. Kung hindi open yung line of communication, no, merong bias information. Kasi yun yung limitation ng efficient market hypothesis or theory. Ay magiging problema yun. Kaya smooth yung relasyon nyo, kahit na tatlo pa kayo or more dun sa relasyon, sa finance, okay lang. 'Di ba? Dahil open yung relasyon. I mean, open yung communication. Okay, let's go to the sixth one, the cursed of competitive market. Alam natin na pag sinabing cursed, well, medyo negative, no? Kasi bakit? Normal na habang tumatagal yung relasyon nyo, may mga pagbabagong magaganap. At saka hindi naman lahat nung ipinangako sa'yo, yun naman talaga mangyayari, di ba? Dahil nag-grow nga, nagbabago ang mga pangarap, nagbabago ang perspective. O dahil gano'n, nabago yung nangyayari sa market, may challenge yan. Paano ka makakapag-adjust? Kahirap kaya. Kaya sabi, adversity. Tsaka pag masyado kayong marami sa isang relasyon, dahil nga polygamy yan, maraming adjustment yun. The good thing is that, if you are in a competitive market, ano yan, you're looking at your competition with the needs and wants, no? How would that be satisfied in the market? But dahil marami kayo, mahirap kontrolin yung nangyayari. Hindi mo kayang impluwensyahin yung buong market kasi isa ka lang naman doon sa player. Either you go with the flow or ano yan, sabi nga, makisama ka o huwag kang makisama, you leave them. Diba? Ganun yun. Kasi individual player ka lang naman dun sa market. But
At least in a perfectly competitive market, the behavior of the price will be very much determined by the aggregate market demand and the supply condition. But what we can expect is dahil limited yung resource at marami yung may gusto na kumita, yung supply maraming naghahati-hati. Para lang yung sa pagkain o para lang yung sa nililigawan dahil relasyon nga pinag-uusapan natin. Dahil maraming may gusto, hindi naman kayo lahat pwedeng sagutin nun. No? Pwede siguro, tsaka iisa lang katawan nung ginugusto nyo. Siguro, oo, dahil polygamy, pwedeng dalawa gustuhin niya, pero ang hirap patiin ng oras kasi yung constraint mo, time. Kaya talagang, the curse of competitive market would be napakahirap i-maintain yung sobrang liquid ka, yung lagi kang maraming pera na sobrang profitable ka. Diba? On a long-term basis. Siguro sa panandaliang panahon, lagi mong masasatisfy yung need niya. Maibibigay mo lahat yung pangangailangan niya. Kaya lang paano yung panahon na kulang ka na sa pera, hindi mo na kayang mag-perform, di ba? Dahil hindi ka naman praktisado, hindi ka well-informed. Kaya kailangan pagka ikaw investor, well-informed ka what's happening around you. And besides in Econ, we have the law of diminishing marginal return. Para lang yan sa pagkain. Pag gutom ka, naku, kadae mong makakain. Pero habang tumatagal, no, yung dami ng makakain mo nung oras na yon, halimbawa, alas 12 hanggang alauna, abay yung 12 to yung first 10 minutes, siguro 15 minutes, sobrang mas marami kang makakain. Pero habang tumatagal, papakaunti na. Kahit yung pag-inom ng tubig, pag nauuhaw ka, diba? Ano yan, may optimal level lang kasi yung capacity mo. Hindi ka naman yung tipong lahat kakayanin mo dahil nga yun nga may limitation yung capacity mo, no? So, dahil may limitation yung capacity mo, habang tumatagal, yung increases ng kakayahan mo, in this case, output, will be on a smaller percentage. Kaya nga, di ba sabi nga natin, we measure the change. Mas maliit na yung difference, mas maliit na yung variation. So, yan yung curse of competitive market. Habang tumatagal yung relasyon mo, syempre mas nakikilala mo yung karelasyon mo, you know what to expect already. So, kung may mga major changes, you are going to adjust. Kaya lang, hindi na ganun kalaki yung magiging adjustment mo. No? Now, if we talk about the market, you can never be too greedy. Kasi ganun talaga sa relasyon. You win some, you lose some. And sabi nga natin, life is a cycle. Ang importante lang dyan, natatandaan natin, with regard, yung adage na 90-10 rule, na lahat ng nangyayari sa'yo, what happened, it's just 10% of your life. 90% of your life, 90% of your time, which is a constraint at our end, is actually what? How you react. Reaction with us is all about decision. O di ko ito yung nangyari sa'yo. Kasi itong 10 rule, ito yung past eh. Yung 90, ito yung future. Kasi ito yung react. Diba? Yung past, ito yung reality. O di, ang major concern mo lang dyan, yung decision mo will be very critical, no? With regards to the changes. Sige, tingnan na natin yung susunod, no? Kung pansin nyo, talagang very related lahat, no? Bakit all risks are not equal? Kasi, una, tingnan natin yung, wag yan. Napunta masyado sa gilid yung sulat. Diba? Yan. Una, tingnan natin. You have money. Okay? The question is, where will I put my money? Dalawa yan eh. Supply, demand. Okay? Pag supply of money, that would be financing decision. Pag demand, that would be investing decision. Sa panuto ng firm, no? Saan ba ako kukuha ng fund? Sabi natin, creditor or owner. Mas kanino risky na makipagrelasyon? Kay creditor or kay owner? Sino ba ang mas loyal? Si creditors, demanding ba yan o hindi?
Si owner, demanding ba yan o hindi? Pagkarelasyon mo, 'di ba? 'Di ba? If you go back to yung settlement, 'di ba mas nauunang sinesettle si si creditor, number one 'yan, na sinesettle mo kapag ikaw ay nalugi. Tsaka ano 'to, ah, temporary type of relationship. Tas si owner, 'di ba kaya nga tinawag siyang residual interest. So you see, riskier ba na makipagrelasyon kay creditor? Yes, kasi temporary type of relationship. Ano ibig sabihin ng temporary type of relationship? Ito, kumbaga, fling mo lang to. Si number two. Yung ano mo, yung sa owner, siya si number one mo. Mas loyal yan. No matter what happen, it will stay by your side. 'Di ba? Owner nga siya, 'di ba? Nag willing siyang mag-commit, long-term yung relasyon nyo. O pwede namang long-term yung relasyon mo kay creditor, pero hello, temporary type of relationship lang yan. Ka-fling mo lang siya. 'Di ba? And yet, mas demanding yan. Dahil alam nyo, upon liquidation, sino ba ang unang isisettle? Siyempre si creditor, hindi naman si owner, hindi naman si stockholder. Kaya nga siya tinawag na residual, 'di ba? Residual interest. Residue sa science. O may natira, di meron sa'yo. Pag walang natira, eh sorry ka na lang. Eh paano kapag investing? Remember, sa financing, naghahanap ka, yan yung magkakapera ka. Pag sa investing, gagamitin mo na yung pera mong nanggaling kay creditor tsaka kay owner. Eh yung i-investan mo, sabi nga natin, either property or rights. Ano ang riskier? Property or rights? Eh depende yan. Kaya nga sinabing all risks is not equal kasi depende kung saan mo i-invest at depende kung saan manggagaling yung pera mo. O dito tayo sa rights. Kasi yung physical, nahahawakan nyo yan, nakikita. 'Di ba? Sabi nga pag sobrang may excess kang pera o bumili ka daw ng lupa, at least habang tumatagal, nag-a-appreciate yung value niyan. O 'di ba? O in a way, lower ang risk mo. Yun nga lang, tulog ang pera mo pag sa lupa mo inilagay, 'di ba? Pero in the long run, kikita ka talaga. Punta tayo dito sa sa rights. Doon sa mga short-term investment mo o long-term investment. Ang short-term investment mo, syempre, pwede yang sa stocks, pwede yang sa debt, no? Or sa bond. Ganon din naman yan dito sa sa long term. Pwede ding stock, pwede ding debt. Sa tingin mo, alin ang riskier? Alin ang tipong fix yung i-receive mo? 'Di ba? Kasi itong stock, equity, sa owner's equity yan, sa owner's equity. Pagka sa supply. Sa debt, ito, sa liability. Pero dahil investor ka, magiging asset mo yan. Yung stock mo at saka yung debt. Dahil parehas yan na asset, o edi, yung stock mo, ang matatanggap mo dyan, dividend. Yung debt, ang matatanggap mo dyan, interest. Okay? Ano ang nature ng dividend at saka interest? Ang kainaman, pagka debt security ka, fix yung, di ba, ang interest hindi naman yan variable. Fix talaga. Pag sinabing 10% yung ibibigay sa'yo, edi 10%. Samantalang, itong dividend, pag preferred dividend, fixed din yan di ba? Pagka preferred stock or common stock. Pag preferred stock, para halos pares siya ng interest. Fix. Pero ang common stock, hindi. 'Di ba? So, kita nyo, sa financing alone, when it comes to the supply of money, riskier pag ang karelasyon mo si creditor kasi anytime pwede siyang mag-demand na halimbawa nangako ka na 1 month lang magbabayad na ako. Ay pagdating ng 1 month, ano yan? Magbayad ka na.
Pero dito kay owner walang gano'n, o na tsaka sa corporate form transferable nga ang ownership. O di hindi ka pa rin hindi ka iwanan kasi ta-transfer lang naman yung ownership, 'di ba? For 50 years nga magkasama kayo do'n, renewable pa. Ngayon dito yung pera na you are going to put it into some activity for you to have more cash, for you to be more productive. Sa property, marami kang pwedeng pag-investan, pwedeng land, pwedeng yung cash kasi meron kang forex, the foreign exchange market. Dito sa rights, pwedeng ang intention mo short-term or long-term yung investment na whether it be short-term or long-term, stocks or debt lang naman din yan or yung bond. And in the form of benefit that you receive with risking or investing with stocks or debt, pag debt, fixed income security yan, interest ang tatanggapin mo dyan. Ngayon, pagka-stock, pwede kasing preferred tsaka common, yung common, hindi fix ang tinatanggap mo dyan eh. Unlike the preferred stock, talagang it's also a fixed income security. So, pag debt ang investment mo, you know what to expect kasi fixed siya. And the longer the time period, the riskier it will be. Diba? Unlike if it is short term. That's why, ano yung adage na nag-a-apply kapag dito sa all risks are not equal? Don't put all your eggs in one basket. Yan. Kaya dito sa subject matter natin, pag-uusapan natin yung diversification. Kaya nga polygamy ang finance. Kaya nga allowed kang makipagrelasyon sa marami. Bakit? Pag isa lang ang karelasyon mo, halimbawa, si debt lang. Napakataas ng risk mo. Pag iniwanan ka niyan, saan ka pupulutin? Wala. Kaya kailangan yung kung ano man ang perang meron ka, i-invest mo sa marami. Property, sa rights, lahat. Kung pwede mong hati-hatiin. No? Para, iwanan ka man, nung isang karelasyon mo, di meron pa. Yun. So, sa atin, ano yan? Diversification. Don't put all your eggs in one basket. So, yung term doon, don't put all your eggs in one basket. Dahil pag na wall yung basket, sorry ka na lang. Wala na, basag na lahat yung itlog. Diba? Yan. Riskier. Why? Punta tayo sa number 8. Why taxes biases decision? Since we started with mag-i-invest ka, doon tayo sa invest muna. Sa point of view ng invest. Sino yung nag-i-invest? Siya yung buyer. Siya yung with cash. Okay? Siya yung may pera. So kung siya yung may pera, ang binili niya is stocks. Okay? Pwedeng ang binili niya is stock. Yung usapan natin kanina. Diba? Pwedeng ang binili niya is stock. O ang binili niya, bond. Ang return mo dito, dividend. Ulitin ko ulit ang return mo dito, dividend. Dito, ang return mo dito, interest. Parehas yan na cash na tatanggapin. Kapag ka ikaw ay sa tax, pag ikaw ay domestic, hindi ba exempt sa tax to? Kung exempt ka sa tax, yung 1,000 pesos na dividend, 1,000 mo ding tatanggapin. Pag sa interest, o di 1,000 yung interest mo na cash flow, 1,000. Di ba, merong final tax to. Kung 20% yung final tax mo, di ang tatanggapin mo lang, 800. Cash is king, not profit. Oo, 1,000 yung earnings mo. 1,000 yung income mo. Magkano lang yung cash mo? 800. Samantalang kung stock, 1,000, lalo kung domestic yung karelasyon mo, 1,000 yung dividend mo, 1,000 din yung cash flow mo. Kaya taxes biases decision. Ma'am, paano kapag ka seller? Seller. Ang seller, sila yung nangangailangan ng supply. Sila yung, nasa financing. So dito,
Kailangan alam mo kung buyer ka o seller pag nasa finance. Kasi ang buyer, anong gusto niyan? Murang presyo. O ang seller, anong gusto niyan? Mataas na presyo. O sige, kailan nag-meet ang mataas at mababang presyo? Abay, never. Eh ma'am, paano makapagdidesisyon pag sa finance? Kung ganun pala na ang gusto ko murang presyo pag buyer, tapos pag seller ang gusto ko mataas na presyo. The bridge that would gap the difference between the buyer and the seller, alam nyo kung ano? The time value of money. Kaya may time value of money kasi magkaiba sila ng gusto. Mababang presyo, mataas na presyo naman. Kailan naman yan nagkita eye to eye? For you to see eye to eye, make use of time value of money. Okay, so let's go to financing. Stock, bond. Ang stock, saan nakalagay ito? Pagka-financing, owner's equity sa retained earnings. Okay? Tapos, pag bond, it will be in the income statement or statement of operation. Nako, pagka sa income statement, o di may tax yan. Yung isa, dahil ano siya, stockholders equity, then no tax. You see, taxes, biases, decision. Pag ako ang seller, anong gusto kong ibenta? Ano gusto ko ibenta? Ang uunahin ko ibebenta? Aba, edi bond, debt security. Pero pag ako buyer, ano gusto ko? Aba, edi stock. O, magkaiba ng gusto, di ba? Ay, dahil magkaiba ng gusto, nako, mahirap, pagkasunduin. Kaya, yung market natin, ano nangyari sa market natin? Kanina, it is a three-party system. Maghahanap ka, i-match yung demand doon sa supply. But nevertheless, kaya lang din naman yan magkakasundo kasi because of the time value of money. Okay? Kaya lang nagkakasundo ay because of the time value of money. Kahit magkaiba sila ng pangarap dahil you are making use of the time value of money, you are able to make decision, financing and investing decision. Okay? So, that's your 7th and 8th action. I hope you will, with what you have listened to, you'll be able to reflect, retool, and retain. Okay? So be safe and smile always. Good day